The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner! Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon, partner! At sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din po tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon sa studio si Jeanette Balidoy Belenso. Ang kanyang reklamo ay ang pag-iwan umano sa kanila ng kanyang kinakasama. Ang kwento ni Jeanette, nagpaalam lang daw na magmamaynila si Ray Maroliano Morente para makapagtrabaho at masuportahan ang kanilang tatlong mga anak. Ngunit isang buwan palang, partner, ang lumipas ay nakatanggap ng balita si Jeanette na may iba na raw na pinapakilalang babae itong si Ray sa kanyang pamilya. Masaklap, partner. Magandang hapon sa iyo, Jeanette. Magandang hapon naman po. Ayan, makikwento nga sa amin, Jeanette, nasa Maynila pa rin po ba ngayon itong si Ray at ano ang nangyayari? Bakit itong si Ray ay nakatagpo ng babae doon? At nagpapadala ba itong si Ray sa inyo, sa mga anak mo? Dati po nung umalis po siya ng February 6 po, 2022 po, nagpapadala pa man siya. Nung last pong padala niya, yung March 23, 2020 po, yun po, last po, dahil po, nagpa-late registration po ako nung pangalawa ko. Di kailangan po talaga po magbayad. Kaya naghingi ako sa kanya ng 500 sana. Ipinadala niya 1,000. Di okay na, happy naman ako kasi madadagdag nga po sa budget namin. Tapos nung sabi niya, sabi ko, kulang naman to sabi niya, sa linggo naman daw ngayon, sa linggo naman ako magpapadala, sabi ko, okay, di, naghintay naman po ako. Tapos nung naghintay naman ako, tapos yung pamangkin dun sa Manila, ngayon, nag-chat ka na tita niya, ngayon tita, nag-send po ng picture tapos, pig-send nga sa akin, keypad naman po ang gamit ko, hindi ko naman makita sa'yo, kung makilagin nga para makita ko. Yun, yung nakita ko po, yung nagyakapan po, may picture po di sila, tapos yung, yung... Makilapit yung mikropono. So, ibig sabihin, may pinadala itong picture na pamangkin mo, ng asawa mo. Opo. Para makita mo na merong ibang babae doon, itong dati mong kapartner. Opo, dinala sa bahay nila. Okay. Yung pagpunta doon ni Mister, ilang buwan nakapagpadala sa'yo? Bago po nagpunta yun dito pa lang po sa Bicol, may ginagawa na po talagang yan siya. So may history na po talaga siya. May ginawa siyang jowa digdi sa dito sa Bicol sa parting Mabini po, at saka diyan po sa DR, kalapit lang po ng Alabo yan Tapos yun po, kahit diyan po nga sa balay, naabutan siya mag-chat ng mga alauna po. Kasi po, ining babae po, abroad yun Yan si Iba Bugal po, abroad po siya. So yan ang binabanggit mong si Emma? Ayun po, si Iba Bugal po yan. Tapos dyan po sa bahay namin, dito Wait po, lang, merong anak hindi po pa, yata yun, yung parang pamangkin. Okay, Yan. so pamangkin. daw po. Pinadala sa akin Anong ibig sabihin yan? Ako yung nagsales. So ikaw mismo ang pinadalahan Opo. Pinadalan po ako noon. ng picture? Opo. Sino nagpadala? Si Ray Morente po. Iya dati mong kapartner. Ay, po, Pinadalahan lalaki. ka sa Facebook. Opo. So, ibang Di ko klase alam. So, Sabi ko, tinanong mo ba siya kung bakit ka pinadala ng ganyang picture? Tinanong ko siya, bakit sabi ko, nasa isip ko, bakit pinapadalhan ako nito? Ano kaya, nagpapaselos niya ako Sabi ko, ako hindi naman pa ako nagselos. Ang sa akin lang, supportaran niya yung tatlo niya Kasi, ginawa namin yung tatlo yan, nandyan siya. Ngayon, nasan siya? Kailangan buhay baga po yung tatlo. So, ibig mong sabihin, okay lang sa'yo na ng babae doon itong dati mong kinakasama? Okay na, kasi hindi naman Tanggap po mo na. Okay, hindi naman kasi po siya nakikinig sa akin Nandyan nga siya. Yung ginagawa kong tanga po, yung parang wala na talagang... Nung nalaman mo na merong babae itong si Ray, ano yung ginawa mo? Sinasabihan ko siya po, yung ina-add ko yung babae Pakilapit ito. ng mikropono.
ina-add ko tong babaeng to. Ito naman si Ray, kapot hawak yung account ko at saka si Iba Bugal naman, hawak naman po yung account naming dalawa eh. Kasi para pag nag-add yung mga Marulyano ngayon sa dito kay Iba Bugal, Iba Black naman ni Ray kasi hawak yung mga account namin eh. Nangaano talaga si Ray, naggawa naman ng, yung parang naggawa siya ng paraan para ngaya hindi ko ma-block. Tapos bawal po ako mag-cellphone, ngayon lang po ako nakahawak ng cellphone kasi binabasag niya ni, matapang po yan si Ray. Okay. Kunting sabihin ko lang, alam siyempre sa mag-asawa po, nag-uusap nung para sa pamilya. Tapos siya po, pag sinasabihan ko siya, yung babatuin ka ng baso eh. So, matapang Matapang talaga to si Ray. palaging galit itong sa'yo si Ray. Oo, Mainit galit na ang galit. ulo niya sa'yo. Binibitawan niya po yung cellphone pag lubat lang. May pamilya siya. Ako nag-iigib na ako na lahat. Kahit pagod na pagod po ako. At basta okay lang yung mga anak, yung may So, ibig pagkain sabihin, na dyan. masyado mong inalagaan or binibig itong si Ray. Inaalagaan ko talaga po siya. Magtatrabaho na yan. Naka-prepare na po yung pagkain niya. Nakaano na yung damit niya. Tapos gusto ko talaga po malinis sa bahay. Okay. Alam Tanong ko yun, ngayon, mga- sino nakipaghiwalay? Ikaw o si Ray? Pinayagan ko yan. Hindi ko naman alam na gagawin niya talaga po yung bagay na yan eh. Okay lang, sinabihan ko, nagpa-Manila siya. Sabi ko, pag sinamahan mo yung babaeng yan, bahala ka, basta ako nagsasabi sa'yo yung mga anak natin. Huwag mong pabayaan. Oo. Ah. Kasi nasasaktan, dito pa nga lang po, nung nasasaktan ako eh, paano kayo pag pinayagan ko na siya Ito ang tanong pa-Manila ko, eh. kumusta naman itong si Ray nung kayo ay nagsasama pa bago ito pumunta sa Maynila? Kumusta naman siya Ayos bilang naman tatay yan. at asawa sa'yo? Ayos naman po yan si Ray. May time lang pong, ano yan, yung tinatawag ng paltik baga po. Saltik? Yung upo, O, baltik? may ganun, mga baltik eh. Hindi mo alam kung, parang, kung sa babae nga tayo, mga babae, di ba, Moody. mag-regla ngayon, mag ganun. Siya, parang buwan-buwan siya eh, kasi, taga-buwan niya, lima, January, magano naman, may time na naman agad, nagalit siya. Kasi, ba't ganun? Eh, dapat ako, sa akin sa yung tingin paltik mo, ko. bakit ganon? Bakit Hindi ganon? ko- Meron bang sabi daw, sira sa yung- ulo? Meron bang, ano sa tingin mo? Ang obserba ko naman, ano po siya, parang, Bipolar? ano daw, parang nagkasakit daw yun dati. May sakit sa ulo? Sa ulo daw eh. Yung parang kung, tapos base naman sa obserba ko, parang mana sa mama eh. Mana sa? Sa ina. Sa ina. Nanay. So, Kung sinasabi baga- mo na yung ina, meron ding Yan, diferensya sa opo, pag-iisip. kasi sa bahay nila, yun ang nakikita ko eh. Kunting basag yung ano eh. Mm. Parang minana, kasi manamana, kasi po sa bahay, di ba? Diyan nakikita yung kung ano talaga eh. Kumusta ang relasyon mo sa ina nitong si Ray? Ay, sus po. Yan po, 12 years po ako dyan sa Lubo, halos parang same lang po eh. Same lang yun. Ugali ng ano, Yung ugali ng anak. nanay, ugali ng anak. Oo, tama talaga yung kasabihan na yung parang bunga yung, hindi bubunga yung mangga ng santuli. Okay. Kung sa ano nga, parang ugat na lang yun eh. Yung, Okay. Sinasaktan ka ba nitong si Ray nung Ayaw magkasama pa po. kayo? Dati nga yung buntis ako, yung bunso ko. Special po yung bunso ko. Sinapak talaga. Yung pang sinaktan talaga. Kasi nandiyan lang yung dalawa, yung mama at papa niya, yung may bisita pa nga sila noon, 2000 ano yun eh. Palagi ka bang sinasaktan nitong Hindi si naman Ray? po. Kaso pag siyempre nagtatawa man po ako ako baka man ako so aburidong babae. Simple man sana po ako. Tagalog. Oo. So, hindi ka naman aburidong asawa, Hindi naman ako simple ka lang mamuhay. simple lang kung may sabon lang. Pero okay bungangera lang. ka ba? Hindi naman po. Mabunga nga lang talaga po. Pag may galit lang ako. Pero pag hindi, natapos ng galit. Pero bakit tahimik ngayon? na ako. Parang ano ka, Armalite? Eto bang pananakit sa'yo ni Ray? Na-report mo sa Iyo po, police, sa dati po, barangay? po, sinunog. Pakilapit ng mikropono. Ay, sinunog niya pa nga po yung damit ko yun, ng 2022 po, July 10. Nanonood ng damit itong si Dahil Ray. po yun na parang na-stress naman yung utak niya dahil sa mga kachat niya. Madami po yung kachat eh. Nung parang nagka-cellphone siya, parang ano siya, yung parang nanali baga. Yung na-ignorante. Nanibago, Oo, ignorante. nanibago Nung siya. nagkaroon Lahat ng ng magaganda, cellphone, nakatutok na lang sa lahat ng cellphone. magaganda, prinin niya eh. Oy! Tapos pag lasing Bakit po hindi yan. niya ako naging friend? Oo nga, hindi. Lahat to ng magaganda partner. Iyo po. Bakit Baliktad hindi? naman, Oh. partner. Lahat ng magaganda, ina-unfriend ko. Ibang klase ka talaga, partner, no? Pero nagselos ka ba sa mga ganong Nagselos ginagawa ako. ni Ray? Nandiyan naman time yung nagsiselos ka talaga kasi mahal ko yan si Yeah. Ray. Oo. Kasi, Bakit para pag nagsasalita ka, nakainom ka ba? hindi pa. Ay, Yan nga ang gusto kong itanong, partner. Sabi mo kanina, sumpungin si Ray. Opo. Parang buwan-buwan may dalaw. Oo, parang ganun Pero po. mahal mo naman itong si Ray. Mahal ko naman kaso ngayon Nakatatlo nga kayo eh. nakatatlo Saan kayo nga. nagkakilala?
Chat lang, ay text lang po dati. Kasi wala pa namang Magka-text kayo. Opo. Ikaw taga saan ka talaga? Taga Rapurapo po ako. Taga Rapurapo? Opo. Saan sa Rapurapo? Dati sa poblasyon kami nakatira. Tapos nag-transfer na kami sa Mananaw. Mananaw. Dahil wala naman kami So, sa text kayo nagkakilala ni Ray hanggang dinala ka sa Alubo. Opo. So, itong tatlo mong anak ay made in Alubo. Opo. Saan yan? Sa may airport tabi ng talaga. airport? Last po talaga kami nagluwan dyan sa Saan yung airport. ginawa? Sa airport talaga? O, dyan po talaga sa gitna. sabi ko Tapos na po. last Sa gitna ng airport. po, runway baga po Okay. yan. Okay, pero may bahay doon. Dati Okay. po, last po So, talaga nag-alis. kailan kayo huling nagkausap nitong si Ray? Ano po, nung 20 ano pa, 22 pa po eh. 2022? Opo. Inamin niya ba sa'yo na may iba na siyang minamahal or may iba na siyang kasama? Di man po siya nag-aamin, pero po, nahihiling ko sa mga cellphone niya, nababasa ko po. Tapos, So wala siyang sinabing, ako hihiwalay na ako sa'yo dahil may bago na ako. Pero may, yung pag-alis niya po, nalasing siya, noong mga January po yun eh. Inano niya ako eh, yung, hindi na nga kita mahal. Dito ko ngayon para sa mga anak natin. Sabi ko, huy, salamat. Kasi hindi na rin kita mahal eh. Yun. Wow! Matindi, So, matindi. ibig sabihin, Kasi sinabihan yun din akong ang ganun. gusto mo. Sinabihan Na akong maghiwalay ganun na eh. kayo. Okay. So nung nasasaktan nagkausap lang ako. kayo 2022, ano lang ang naging usapan nyo? Basta last pong ano, yun. Nag-ano po kami, yung nagpadala pa man, tapos yun, basta ano na po. Basta ang talagang last niyang padala 2022 pa. Mga anong buwan? Ano po yun, March po eh. Oh, March isang 23. isang taon na. Opo, So isang taon nang hindi nagpapadala. Inisiba, nagkita sila nung March 26. 2022. Opo. Okay, so hindi na siya nagpapadala simula nung Marso Hindi na po, 2020. tinatawagan Nung ko, hindi na nakilala po. niya na partner si Opo. Eva kasi Hindi, matagal na si Opo. ibang kachat niya. Matagal na po. abroad. Dito pa lang yan sa Bicol, sa abroad. Kasi nabas... Nagtatanungan na nga siguro sila ng what color, what What brand. brand? Yan. Opo, mga ganun. Kasi nilalak nga kami sa Alam mo ba balay. yung what color, what brand? Hindi po. Okay. So ngayon, paano mo binubuhay yung mga anak mo? Ay, nagtrabaho po ako. Tapos yung dalawa po, nandyan karalula niya, sa side niya po, sa Alubo. sa Kasi side po, ng- taga-Rapura po ako eh. So kumusta yung mga anak mo ngayon? Yung dalawa po, nag-day off man ako. Punta nga po ako doon sa, sa mga lola nila. Kaso po, ngayon, hindi na po ako napunta. Dito na ako sa kabila, kasi separate baga po yung Alubo eh. Dito na ako sa kabila, dahil itong si lola niya po, maingay po eh. Maingay, may naghuhugas po akong gabi, pagka umaga po niya ng ingay. Ang yan eh, nasa na nga yung mga tupperware dito? Nagsiwala. Kung ganyan nga sila, lumayas-layas sila dito. Siyempre hindi naman ako bingi. Naririnig ko na parang kinain ko. Kinain na mo yung Tupperware? Oh, yung na yung kutsara. hinugasan mo, parang binulsa mo. Yung ganun. Siyempre, mahirap talagang nag-isa di. So, ibig Mga ganun sabihin eh. nito, partner, itong mga sa Sabi side ko na na. ni Ray, na ang asawa mo, Oh, yung mama niya lang. mama niya, parang bungangera din. O si tatay, hindi naman. Ito talagang si Madiri. Si Mader. Okay. si So yung Madir. dalawang anak ninyo nandoon. Sa side po niya. So yun ang bumubuhay yung side niya. Opo. Kasi, Itong isa nasa iyo. Nasa akin. Ikaw naman ang bumubuhay. Oh, sinasama Ito yung ko po. bunso. Opo. Kasi special po siya. Special child. Anong trabaho mo? Sa bahay lang po. Sa bahay. Okay. So ngayon ano ang gusto mong mangyari? Ang sa akin lang po, magsuporta siya. Kasi itong dalawa So po, wala ka nang pakialam kung may iba na siya? ayo po, okay na. Bala na siya. Bala Ikaw siya. baka may iba ka na rin Ay, ngayon. wala po akong iba. Wala kang Hindi. iba, sino lang talaga? Si Ray Pero pa rin love mo ba? pa si Ray. Sa cellphone doon, may mga kachat, pero, May mga kachat ka rin. pero Ano naman ang mga pinag-chat nyo? Makikimarites ako. ano ba yan, parang libangan ko lang. Pero kung sa isipin niya, sasama ko, Ano nga ang mga chat nyo sa Sa anong libangan yan? Mag-iibaritas kami, anong klaseng libangan yan? matibay naman po ako mag-advise. Ay ko, ako may tulong aki, araw-araw kayo. Oh, advisor ka na ngayon. Para, mga Walang friend love, lang walang po. love. Say ko, naku, hindi ko ipapalit yung mga anak ko dahil sa mga, hindi ko magkilala yun. Yung mga anak ko, kilala ko na yun. Sige, eh. basta meron kang Tatanda mga ako, kachat. nandyan yan. Yung lalaki, gagawin ka ng... Di mo lahat. kailangan ng lalaki sa buhay. So, kung mayroon man, bakit ano? Pero hindi pa ngayon. Hindi mo na ngayon. Sige. wala ba? So, hindi ka pa close ang iyong Okay. book para sa lalaki. Eto, partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ray Maroliano Morente. Parang kinilig itong si nanay, Pakarinig niyang nasa kabilang linya Anong si tawagan Ray. nyo ni Ray pala noon? Dati po, ngayon, titay na lang po. Titay. napaliit. Bakit titay? Di ko po alam. Mabuti hindi naging tutoy. Hindi naging So, Okay. Han, dati Dati. Han. Ngayon, titay. Okay, magandang hapon, Ray. Okay, Ray.
Magandang hapon. Andito si Jeanette. Napakinggan mo itong reklamo niya patungkol sa iyo. Anong nangyari? Bakit hindi ka raw nakakapagpadala ng sustento? Nawala na yung trabaho ko lang, ma'am. Nawalan ka ng trabaho. Oo. Mm. So, ang sahod ko, papadala po ako dyan. Ano yon? Nagpapadala ka tuwing sahod? Sa sahod ko po, sa sahod ko po, maghulog po ako dyan. So maghuhulog ka. Ano Ray, pakilapit nga ng telepono sa yung bunganga para at least magkarinigan tayo. Yung may kasi ba, trabaho ako. Magpapadala ka? Kanino? Okay. Ulitin ko Ray ha. Magpapadala ka ng pera ngayon. Ano pa po, ma'am, sa sahod ko po? Sa sahod, magpapadala ka sa kanila. Sarap po ng mga bata. Bakilapit ng bibig mo dyan sa sa telepono mo, Ray, para at least maintindihan namin. Yan. Okay na? Yan. So, eto Ray, ang tanong ko, totoo bang meron ka ng ibang kinakasama ngayon dyan sa Maynila? Wala na po ngayon, ma'am. Ano? Aminin mo na. Wala na po ngayon. Wala na ngayon. Wala na si Eva? Ay, wala na. Wala na kayo ni Eva? Hindi, paiba-iba na yan eh. Wala na po, ma'am. Wala Ayoko na na. si Eva. Sino na ngayon? Si Adan Gayod. Si Adan daw. Okay na ako sa buhay ko, ma'am. Ano? Wala na. Masukay na ako ngayon. Trabaho na lang tupagin ko. Pero inaamin mo na meron kayong Eva noon. Ay, noon pa po yun, ma'am. Oo. Eto si Mrs. natatawa si Mrs. Wala ka na daw na Eva, meron ka na daw Adan. Bakit Mrs.? Meron bang pagkabading si Mister? Iba kasi. Anong pakilapit, ano? Si iba kasi po, tapos si Adan. Ay, pakilapit lang. Si Eva. So, parang natatawa itong si Mrs. Eto Ray, kasi sabi ni Mrs., nung panahon daw, sinasaktan mo siya, tapos nagpaalam ka ngayon papuntang Maynila, sinuportahan ka. So bakit mo naman ginawa ito sa kanila na nambabae ka dyan at hindi ka naman nakapagpapadala ng sustento? Hindi. Nang uno, ma'am, nagpapadala ko dyan. Nung ano yun? O tapos? Nagpapadala ako nung paglabas ng Manila. Nagpapadala ako dyan. Okay, ganito. Nung pagpunta ko nung Amar doon, tapos pagbalik ko dito sa Manila, nawala na akong trabaho. Ray, matanong ko lang, Ray. Magastos ba, Ray, ang manchicks? Ano po, sir? Magastos ba ang maraming chicks o may mga babae? Magastos? Magastos, sir. Kaya ayaw ko na, sir. Nadala ka na. Bakit naman magastos? Kwento mo nga sa akin kasi para ma-discourage na ako. Bakit magastos, Ray? Sabagay, sir. Di naman ako gumagastos. Sila ang gumagastos sa akin. Hindi ko gumagastos. Mga Babae babae ang yung gumagastos sa'yo. Gwapo. Pogi ata nitong si Ray, ibang klase partner. Siya ang ginagastusan ng babae. Oo. Teka. Bakit mo naman iniwan itong si Janet? Mahina na ba si Janet? O hindi naliligo? Ano? Siya ang nakipag-iwalay, sir, eh. Siya nakipaghiwalay. Sinasabi ni Janet kanina na baka iniwan mo daw siya kasi kulang siya sa ngipin. Hindi po. Hindi naman. So, gusto kahit wala nang ipin itong si Janet, okay pa naman sana sa'yo. Pero, gusto ko sana umuwi dyan ngayon na, ngayon na Holy Week. gusto mo nang umuwi? Wow. Aha. Okay. Ito na, sunod na. Ito na. Gusto umuwi. Ray, mahal mo pa ba si Janet? Kung mahal kasi para sa mga bata. Mahal ka pa! Paano yan, Jeanette? Mahal ka pa. Uuwian ka daw niya ngayong Holy Week. Oo. Anong masabi mo, Janet? Anong masabi mo, Jeanette? Malabo na po yan. Anong malabo? Anong klaseng labo? Ayaw Hindi mo mo na na mahal sa si kanya? Ray? Mamaya, mabait lang yan ngayon, pero pang mga ilang ano naman po yun. Kasi ilang ulit yun na po yan pinatawad eh. Parang paulit-ulit na, Pag ilang nakatatlo. beses yan? Yung una pa lang yung anak namin, pinatawad ko na siya. Hanggang sa nakatatlo nga, ganun. Nakatatlo. ganun pa Okay, rin. Ray. Kung uuwi ka ngayong Holy Week, gusto mo bang magkita kayo ni Janet? Talaga lang ng mga anak, pwede, sir. Okay. Anong pwede? Parang ayaw mo. Ano ba talaga? Gusto mong makita itong si Janet at mga anak mo o napipilitan ka lang? Hindi, ma'am. Gusto ko talaga umuwi dyan para sa mga bata. Sa Ayan, mga bata. okay. Okay, yung mga anak mo kahit nandiyan ka sa Maynila, nakakausap mo ba? Natatawagan mo ba yung mga anak mo?
Ngayon na sabi ko nga sa sarili ko, yung mga pagkukulang ko sa mga bata, babawi na lang ako ngayon na, pag nakawi ako dyan. So pupunuan mo yung pagkukulang mo. Very good. Kumusta naman yung pagkukulang mo kay Janet? Pupunuan mo rin ba? Kung ayaw na yun, sir, wala akong pagagawa dyan. Pero halimbawa, gusto Wala pa. akong para sa mga bata. Halimbawa, gusto pa ni Janet, pupunuan mo ba yung mga pagkukulang mo? Depende sa pag-usap namin. Kasi sabi ni Janet, hindi na daw nadidilig. Oo. Kaya mo pa bang suyuin ngayon si Janet? Nakikinig ngayon si Janet, tawang-tawa si Janet at parang kinikilig. Aray, kaya mo pa bang suyuin ngayon si Janet? Baka sakaling lumambot ng puso. Ang layo ng tanong mo. Didiligin mo ba si Kaya Janet? nga, ito nga partner. Isa yun sa mga pagsusuyong gagawin niya. Didiligin mo ba si Janet kung gusto niya pa, Ray? Ngayon, sir, parang iwan ko kung maayos pa namin ang... Yan, kung maayos pa. Eto Ray, si Janet ang tatanungin ko kasi parang nakikita ko may spark Basta sabi pa. ni Ray, kung maayos Oo pa, nga. tanungin natin si Janet. May spark pa si Janet. Babae din ako. Nararamdaman kita, Janet. Parang kinikilig? Oo. Ano, Janet? Gusto daw umuwi ngayong Holy Week. Susuyuin ka, gagawin ang lahat sa mga bata, pagkukulang, kasama na yung pagkukulang niya sa'yo, Janet. Ano? Pero pag di ako nakauwi, ma'am, sir, papatilan na lang ako. So hindi Opo. sigurado. Pero kung Kinukonfirm uuwi, ko pa yung mga kapatid ko, matutuloy kami lahat na umuwi ngayon na Holy Week. Ay, Bakit? Mag-aarkila ba kayo ng isang bus? May dala kami yung sasakyan sana. May isa lang sasakyan. balikan ko muna, Ray, si Janet. Kasi may gustong sabihin si Janet. Janet, pupunaan niya daw yung, Yung mga pagkukulang pagkukulang. sa mga bata, pati na yung sayo. sa mga bata po, okay naman siya. Pero para sa akin po, parang Hindi na. di na po. Okay lang po akong ganito. Okay. At least, parang ayaw ko ng... Parang. Ano? Parang. Okay, Sa parang. mga- So ano talaga ang gusto mo? Nakikinig si Ray. Anong gusto mong gawin ni Ray? okay nang Ano, mailin siya. kausapin mo siya. Han. Titay, ano? Ay, Oh, Han. Ano? oh, Ray. Oh, parang malabo ka na eh. Kasi pinag-usap na tayo bago umalis ka, di ba? Ginawa mo pa rin yung yung usapan natin. Sumama ka pa rin yung kiba. Yun, okay na akong wala ka eh. Kung babalik ka na naman, sasaktan mo na naman ako yun. Happy na akong ganito. Kaya nga, ano ang gusto mo na lang hingin kay Ray? Sa mga bata na lang po, suportaran niyo yung mga bata. Kasi ginawa natin yan eh. Saan nyo ginawa? Ginawa natin yan. Tapos ako ngayon ang papasuluhin mo. Hindi pwede yun. Ikaw nagpapasarap yan. Hindi pwede yan. Paano yung mga anak natin? Alimbawa, Ako okay. Alagaan ko sila. Okay ako sa mga Yung lang, yung suporta mo lang. Kailangan ko, hindi ikaw. Oy! Suporta talaga. Kasi si mama mo na parang siraani, na-stress masyado sa mga pamangkin niya eh. Dapat obligasyon ko baga yun. Mga Tapos mga yung apo. suporta lang, kahit inaanay yung bahay natin doon, okay kami doon, wala nang kuryente doon. Yung, wala na pong mga, inaanay na talaga po, isang sipa na lang eh. Tumba na Ray, eh. suporta ang kailangan, hindi ikaw. Suporta na lang po. Suporta na. suporta, hindi ikaw. Okay Ayaw mo na kay Ray? Okay na, kasi Okay hindi ko lang, na. ma'am. Kaya pag nasa-out ko dyan, sakaling di Hindi ako naman- makauwi, magpapadala na lang ako. Ilan naman ang ipapadala mo, Ray? Kung sakali. Ilan ang ipadadala mo? Yung kabukan ng sahod ko po ngayon na basta titira Oo, lang talaga yung mga bata eh. Iulog ko lahat yan ngayon. Mga magkano? Mga 5,000. 5,000. 5,000. Wow, dahil talagang babayaran yung mga utang mo pang iniwan. Naku. May Sa mga... tuwing sahod na yan, sir. Oh, wow, sabi niyo, wow, 5,000. Ang dami pa nating utang. May iniwan ka pang utang, Ray. Okay. Oh, may iniwan kang utang dito. Ako sinisingil lang, babayad ko for 5 ang ko. Okay. 1/5 ang araw ko. Sus, man. Pero payag ka, Ray, na pag uwi mo dito, magkausap kayo sa barangay para maging formal yung usapan nyo. Kung magkano ba talaga yung suporta o sustento mo dito sa mga anak mo. Oh, game ako dyan. Pwede naman, sir. Okay. Sabi niya, partner, okay, game ako dyan. Makinig ka, Ray. Makakausap muna natin yung kagawad sa inyo. Ray, makinig ka muna ha. Ito, partner, nasa kabilang linya ng telepono si Kagawad Mirna Lorilla, ang Bausi Officer ng Barangay Alobo dyan sa Yes. Daraga Albay. Magandang hapon po, Ma'am Mirna. Magandang hapon din po. Opo, Ma'am Mirna, gaano niyo po kakilala itong si Ray at itong si Janet dyan po sa inyong barangay?
Kilala ko po yan bilang po sa ako pong hawak ng movement at bilang barangay siya po. Ito po kasing si Ray po at Janet mag-umusap kasi agad po kami ng pagsasama. Kasi po, itong si Janet, sinasaktan ni Ray. Kaya po kilala nyo dahil itong si Janet ay sinasaktan nitong si Ray. Lagi. Malaki talaga po yan. Po, saka po sa amin, may daughter po yan si Janet, dito po sa pananakit niya. Saka po, dapat din si Janet December kay Ray. 26. Kasi lagi daw sinasaktan. Okay. So sa ganitong sitwasyon, Kagawad, na nag-uusap nga sila ngayon, maaari bang matulungan natin muli na kung sakaling umuwi itong si Ray, ay maayos natin yung kanilang usapan formal kung magkano talaga yung dapat na isustento or kung kailan talaga dapat magpadala ng sustento o suporta itong si Ray? Opo, sir. Opo. Okay. Daw po kami tumulong po sa kanila para sa KFP sa ayos nilang mag-asawa. Opo. Okay. With that po, Ma'am Sandali, Mirna. partner. May Sige, tatanong pa partner. ako. Kagawad, kilala mo rin ba itong si John Galicia Mirabete? O, sige, Kagawad. Yeah. Okay. Yun ang partner. Naitanong Okay, mo na. naisingit natin, partner. Okay, Kagawad. Kagawad. Opo, maraming salamat po, Kagawad Mirna Lorelia ng Barangay Alobo. Mabuhay ka po. Opo. Welcome po. So, yun na lang gagawin natin. Janet, pag uwi ni Ray, sasamahan kayo ng team namin, paghaharapin kayo muli sa barangay, kami ang testigo. Opo. Para magkaroon kayo ng formal na usapan kung kailan talaga dapat magpadala si Ray at magkano dapat ang Yan. ipadala sa iyo. Opo. Yan, sabi niya, Okay. partner. Excited ka bang makita si Ray muli? Excited man kasi, okay. Kung halimbawa makaharap mo si Ray, anong una mong gagawin? Yayakapin mo ba? Hindi na po yun. Hindi na? Ano sasabihin mo Kasi, sa kanya? kasi po yung time na pinatawad ko siya, hindi niya po yun iningatan. Ugali ko kasi po, pag kailangan ko magpatawad, ginagawa ko yung paraan. Tapos pag yung dapat, iningatan niya yung time na pinatawad ko siya. Ray. Ka na, Ray, Napuna po pag ako. uwi mo, Ray, paghaharapin kayo sa barangay, kami ang titestigo para maayos na kayo. Ano? Sige, sabi, sir. Okay. Okay. Thank you very much, Ray. Tapusin na Okay. Mga ka-action ang sa pag... inyong problema. Okay, tapusin nyo na, ha? Okay daw. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lalaki na nabasag ang panga at napunit ang pisngi matapos maaksidente habang sakay ng motorsiklo. Ang ating pagtulong sa kanya, abangan. At sa ating Tabang Ora mismo, update 13-month pay ng isang dating kahera sa isang funeral homes na hindi maibigay ng dating amo dahil sa kakulangan daw sa pondo. Partner, maibigay kaya? Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com. At Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Eto partner, dumako naman tayo sa ating Tabang Ora Mismo update. Bakit tuwang-tawa ka, partner? Sabi ni Ismael na Nitong nakaraang Pebrero, partner, nang dumulog sa ating tanggapan si Christine Boncakas upang ireklamo ang kanyang dating amo, partner, sa isang funeral homes na kanyang pinagtatrabahuan bilang isang kahera. Hindi raw kasi binigay sa kanya ang kanyang 13-month pay. Ang ating naging pagtugon sa kanyang problema, panoorin po natin ito. Ang 13-month pay po ayon sa batas is dapat po maibigay on or before December 24. Kasi kami, ma'am, nagdedepende sa koleksyon. So, kapag may service, kung may koleksyon, doon po kami kukuha. Pagiging kahera sa punerarya ang ikinabubuhay ni Christine sa loob ng 2 taon. Malaking tulong para sa kanyang pamilya. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang pinagkakatiwalaang supervisor ang magiging dahilan para sa hindi niya makuha ang kanyang 13-month pay. Dahil dito ay nagpasya na siyang idulog ang kanyang problema sa Mahar Integrated Funeral Home Services sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Bakit daw hindi naibigay sa iyo itong pera? Yung record o itong payslip ay nakarating na sa'yo? Kasi kami, ma'am, nagdedepende sa koleksyon. So, kapag may service, kung may koleksyon, doon po kami kukuha. Dati po, sabi ni ma'am, wala pang koleksyon. Sa Manila na daw ako maghingi kasi wala siyang koleksyon nga dito po. Sabi naman po sa Manila, wala silang pera doon, kaya dito ako dapat maghingi kay ma'am kasi nandito yung pera. Kaya wala sa'yo? Dapat kasi, ma'am, kahera ako, di ba po, dapat sa akin yung koleksyon, then itatali ko po yun doon sa report. Para mas madali. Kasi pag nagpalabas ako sa expenses po, baga, di may resibo, i-attach ko agad doon para hindi mawala. Doon mo ibabangga para tumugma. Okay. Ora mismong nakipag-ugnayan ang ating programa sa tanggapan ng Department of Labor and Employment, Region 5. Inahabol niya yung 13-month pay kasi hindi pa naibigay. Nag-resign na siya ngayong January 15 pero hindi naibigay yung 13-month pay. Ang 13-month pay po ayon sa batas is dapat po maibigay on or before December 24 nung taon kung kailan ka nag-empleyo. Pwede ba nating matulungan itong si Christine para mahabol yung 13-month pay? Pwede naman po lumapit po sa aming tanggapan or pumunta sa aming tanggapan para i-assist namin. Isusama namin si employer para mapatawag natin at mag-usap. Pilit din namin kinuha ang panig ng Mahar Integrated Funeral Home Services. Ngunit tumanggi silang magbigay ng kahit na anumang pahayag. Ora mismo naming sinamahan si Christine sa tanggapan ng Department of Labor and Employment sa Albay upang formal na siyang makapagsampa ng reklamo laban sa Mahar Integrated Funeral Home Services at sa kanyang dating bisor. Dito nakapanayam namin ang Labor Employment Officer 2 na si Ma'am Annalyn Del Socorro. Ano po yung natin, concern, ma'am, sir? Gusto ko lang makuha so 13th month po sana. 13th month pay, yun man lang yung kulang. May sahod pa, ma'am. May sahod pa po. Yung services namin na binibigay dito, yung SENA, yung single entry approach, which is magkakaroon po tayo ng conference, ipapatawag po natin yung employer mo. So dito, mediation. Ano po, kung ano yung issue mo,
na hinahabol sa kanila, yun po ang pag-uusapan natin dito. So, sunod po na mangyayari nun ay magkakaroon tayo ng conference. Sa conference po yan, 2 beses tayo maghaharap-harap. Ano ma'am? Doon sa first hearing and second hearing. Doon naman second hearing, kapag wala tayong nangyaring areglo, doon na po namin yan inaakyat sa NLRC. So, bago pa naman namin maiakit sa NLRC, gagawin po namin ang lahat para dito pa lang maareglo na kayo. May kakulangan lang naman yung kunting follow-up lang naman siguro doon sa employer. May bibigay naman yan. Mostly naman 13th month pay, first conference, nasa-settle po yan. Hindi rin nagtagal at agad naman kinuhanan ng impormasyon si Christine tungkol sa kanyang reklamo. So ano po yung pwedeng asahan natin? Ma'am, asahan po nila sa inyo po sa tanggapan po ng DOLE? Maasahan mo po ang aming tulong. Bibigyan po namin kayo ng 100% na suporta po. By next week po, magkakaroon na po kayo agad ng schedule. Dahil sa mabilis na pagtugon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at DOLE Region 5 sa kaso ni Christine, ay agad na ikinasa ng ahensya ang isang mediation ng magkabilang panig. Agaran ang naging aksyon ng DOLE Albay at nagkaharap sina Christine at ang kanyang dating supervisor. Matapos ang diskusyon ng magkabilang panig, ay agad naman ibinigay ng Mahar Integrated Funeral Home Services ang 13-month pay at back pay ni Christine. Yung sa 13-month pay, cash ban, pay slip, tsaka yung sa benefits, binigay na nila lahat. Gagamitin din daw ni Christine ang kanyang natanggap na 13-month pay at back pay para ipagpatuloy ang kanilang maliit na negosyo. Idadagdag ko sa, meron kasi kami maliit na sari-sari store sa bahay lang. Idadagdag ko doon, tsaka yung iba, mga ano pang bayad din sa mga bata, mag-school. Gano'n masaya. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Labis din ang kanyang pasasalamat dahil mabilis na nasolusyonan ang kanyang problema. Salamat sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo at kay Congressman Saldico. Ayun! Ayan, partner, nakuha niya na partner ang kanyang inihiling na 13-month pay mula sa funeraria. Funeral homes, ayan. So, kahit pala partner nagtatrabaho ka sa mga patay, Funeraria. meron din partner na mangyayaring Pagkabuhay. Pagkabuhay. So nakuha niya na yung pagkabuhay. Okay, sabi nga niya partner, hindi sila makapaniwala partner na sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo partner ay magkakaroon ng realisasyon ang kanilang problema. Yan ang pangunahing adikain ni Congressman Saldico, kaya nga linagay itong palatuntunan ito na Ako Bicol Tabang Ora mismo upang makapag-alalay at makagawa ng paraan, aksyon at tulong sa ating mga kababayan sa abot ng ating makakaya. At partner, eto, yung asawa niya partner, yung nag-push sa kanya para magreklamo ka dyan sa Tabang Ora mismo. At sa tulong ng kanyang asawa partner, nasolusyonan ang kanilang problema. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na naisumin ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, partner, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez. Mr. Siram, maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo! Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.
aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi.